it shows that the pieces of evidence that were gathered shows that there is a suicide. Pero hindi pa natin na matabi. Let the investigators comparing every pieces of evidence, every statement, and every witness, whether pati itong mga forensic natin, lahat ng mga electronics, lahat ay mag-correlate lahat. May nakita po ba tayong suicide note? Wala. Sir, ibig sabihin ba, sir, lusot na sa pagiging PO ay yung driver? Of course, lahat ng mga personalities, lahat ng mga ebidensya na nandun ay isa-subject natin sa investigation. And the driver will be So, unless may clear na General, meron po bang dispolyo maaga pa nga po, sabi niyo sila. Pero may mga indications po ba na suicide? maano pa tayo magsabi. Sir, Like to speculate, di ba? Chief, may tinanggal tayong mga pulis. Bakit natin sila tinanggal? Nirilig. Sa Cuba. Ay, hindi na supervise, hindi naayos, lalo-lalo na yung chief of police. Alam niya, the personality is, alam niya former department or former government official. And then, of course, dapat na-imbestigahan naman. Why they would release yung mga items agad-agad. But that way, for example, yung room that they have occupied, bakit hindi nila pinuntahan? No? Pinordon man lang. So, kailangan pa bang mag-relieve? Or kailangan pa bang sabihan sila? They've been chief of police. Like for example, dito sa Bulacan, provincial director, kailangan pa ba natin turuan kasi napag-aralan na yan. Like itong activity natin ngayon. Kailangan mag-implement na lang. sir, kamusta Sa yung record state, sir, yung pang Cuba lang po COP ang Yes. ipo pati yung provincial. Chief of Police ng Cuba lang. Chief, how's the coordination with the NBI, sir? Looking at all the possible angles, sir. All investigators, all units are in coordination, whether they are in parallel coordination, pero nagko-coordinate. We compare notes. kamusta pag-secure, sir, sa mga cellphone at saka gadgets po? Pag-secure po sa mga cellphone at gadgets. Nakuha na po ba? Pina na ba yung May pag-usap tayo.